Sa press briefing na pinangunahan ni Governor Egay Talyado sa provincial capital ng Camarines Norte, inihiyag nito ang mga update sa pinsala ng bagyong Yolises sa lalawigan. Ayon sa opisyal, 5 na ang binawian ng buhay, 4 ang nawawala at 25 naman ang nasugatan. Narito naman ang partial and total damage na iniwan ng bagyo. Sa damaged houses, umabot sa 8,334 ang total damage, sabay niya sa 14,124 naman ang partially. Nasa 77,320,168 naman sa agriculture at 260,205,000 naman sa infrastructure, habang 127,360,000 naman sa school and facilities, habang nasa 3,700,000 naman sa power sector. Ang iba naman ay hindi pa nakakapag-submit ng kanilang assessment. Sa Kabuuan, umabot ang partial total damage sa 464,885,168. So yun nga po, ano, apat na araw ako na ano na umiikot sa Camarines Norte, na mabuti na lang po may mga kaibigan tayo, may mga na mga tumulong sa atin, nagpahiram ng mga ng helicopter, andiyan ang Air Force, ang OCD, ang PNP. Kaya nakita po natin ang totoong picture nung after ng typhoon na ito. So nakakalungkot, ano, dahil marami pong barangay talagang lubog, nalubog sa bahang ito. At yun nga po, nakikita ko, yung iba bubong na lang, yung mga nakikita natin. Ang masyado pong kinamaan talaga ng bahang ito ay ang bayan ng Labo at ang bayan po ng Vincennes. Ipapatawag naman ni Governor Egay Talyado ang ilang mga telecommunication companies upang magpaliwanag ang mga ito sa kawalan ng signal noong nagdaang bagyo. Ayon sa opisyal, labis ang kanyang pagkadismaya, lalo't anyan napakalaga ang komunikasyon sa gitna ng sakuna. Inahalimbawa nito ang hindi pagkakakontak sa kanya ng palasyo dahil sa kawalan ng signal. Mabuti na lang anya at merong signal kahit papano ang ilang telco. Siguro hindi lang ako nainis sa globe eh. Lahat ng mga taga-Camarines Norte na naka-experience ng ano ng palpak na ano na signal nitong globe nito. Kanina kagabi lang binalik yan eh. Kaya nagagalit na nga sa akin si Congresswoman, hindi rin ako makontak eh. Kaya pinuntahan ako kanina eh. Kala niya may nangyari na sa akin. Sabi ko kaya hindi mo nakakontak kasi nga yung signal ang problema. So papatawag namin yan. Hindi. Samantala, nagbabala naman si Dr. Arnel Francisco, ang Provincial Health Officer ng Lalawigan, sa mga sakit na pwedeng makuha sa tubig baha. Kabilang na umano rito ang ubot sipon, skin diseases at leptospirosis, lalong-lalo na ang dengue. Kaya ngayon, magkakaroon sila ng medical caravan kasama ang ilang doktor upang matingnan ang kalagayan ng mga tao. Para sa BH TV News, Kevin Alba.